Oy, mga anak, kainan na. Pa, alin na, kain na. Ay, salamat! Tebe, talaga ba na crispy ba talaga to? Wow! Oh my God! Guys! Merry Christmas! Yeah! Spaghetti pa baba, pataas, sarap pa. Cooking time. Kain ng sauce na mushrooms. Sarap pa sunod. Hey guys! Kumusta na kayo dyan? Welcome back to Mama Kwatang's channel. For today's video, I gonna show you how to prepare Christmas dinner. Oh, excited na ba kayo? Oh, by the way guys, Merry Christmas to everyone sa lahat na sulok ng mundo, sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng mga OFW dyan, mga kababayan, kumusta na kayo? Merry Christmas! O excited ba kayo sa mga regalo ninyo dyan? Yung mga OFW, tumatawag na ba kayo sa mga loved ones ninyo sa Pilipinas? Guys, first thing, actually nagluluto na kami. And then so, i-set up na natin ang table at saka i-ready na kasi after this, mag-dinner na Christmas dinner. Okay? So una, of course, alam ko naman na nag-ano ako dito ng tablecloth as Christmas motif. So, ayan. So bahala na kayo kung ano yung gusto ninyong tablecloth, something red, something green. And then, of course, meron ako ditong mga actually, this is an ordinary plate. So, ilalagay natin ng mga Christmas napkins, ganyan. So, ayan, para pangdagdag lang ng motif. Ayan, so 5 kami. So, 5 yan. At guys, meron akong, galing ako sa work kanina, and then after work, nagluto ako ng spaghetti. Spaghetti pa, baba, pataas. And, sige lang, wag kayong, kung gusto ninyong i-feature natin itong spaghetti ni Mama Kwatang, just comment below. Okay? And then, ayan. So, ilalagay ko na itong sauce. Kanina ko pa ito niluluto, guys. Take note. Spaghetti ala. Huwag ko na munang babanggitin. Basta, comment below kung gusto ninyong i-feature natin itong special spaghetti ni Mama Kwatang. Yan. Saucy na. Masarap pa. Nilagyan ko ng hotdog. Yan. And then, of course, ang cheese. Ayan. Naghugas na ako ng kamay, guys. Oh, wow. Yan, bonggang-bongga itong spaghetti na niluluto ko, guys. Basta comment below sino ang mahilig sa spaghetti. And then, yan. Ilalagay ko na yan sa center. Okay, and then, meron tayo ditong crispy chicharon belly. Guys, watch out sa video na to kasi coming soon na. Tapos na kami nag-filming ito. Crispy na, chicharon pa. Okay? Masarap talaga, guys. Ang lutong. Okay, ayan. So, the next is meron tayo ditong baby pork back ribs. Yan. Nilalagyan ng braiding. So, kung gusto niyo mahilig kayo sa pork ribs, ay comment below na lang kung gusto niyo i-feature ito natin sa cooking time. Ayan. So, and of course, ang lumpia ni Mama Kwatang. Ayan. Actually, 10 lang ang piniprito ko, guys, kasi ang dami ng food. So, ayan. Tag 2 pieces lang kami. 5 lang kami. So, 10. And of course, ang sweet and sour na sauce. Ayan. Para sa ating crispy chicharon pork belly ay kilala nyo yan, Mang Tomas. Taran! Tararan! Tang! Ito yung niluluto ni Yani, guys, na chicken wrapped up with bacon. Very special to, guys. Okay, ilalagay ko na dito sa side. Naku, puno na ang table. Pero,
may sauce tayo, mushroom sauce. Chicken wrap up with bacon, chicken stuffing. So, ito yung sauce na, guys, ang nagluto nito si Yani. I'm sure masarap to. Talagang masarap. Oh, tingnan nyo. Ayan. Busy talaga, oh. Ito na. Ito na, guys. Tanan! Sarap, no? Okay. And then, yan. Dapat, hiwain natin ito para ready ng kainin. Okay. Yan. Alam nyo guys, straight ako for 6 days akong mag-work this week. Christmas! Tomorrow, Boxing Day! Mag-work na naman uli. Ayan. And then, of course, ang ating rice. Hindi pwedeng, ang rice natin, hindi pwedeng, walang crispy chicharon belly with rice. So, kulang ang ang Christmas dinner, guys, kung walang rice. Diba? And then, of course, after ng dinner, hindi pwedeng walang dessert. So, hulaan nyo, ano to? Oh, alam ko, kilalang-kilala nyo na ito. Alam nyo na to. Wow! Leche flan! Yan. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang syrup. Wow. Oh, pakiabot, Loy. And, of course, fruit! Kasi ang daming kainan ngayon, daming mga handa-handa ngayon. So, I prefer na na lang, mag-fruit muna ngayon sa Christmas dinner. Okay? Ta-da-da-da! The last but not the least, crispy chicharon pork pata. Crispy pata. Ayan, oh. Comment below kung gusto, alam ko gustong-gusto niyo ito, crispy pata. Kaya, oh, the last but not the least, crispy pata. Yeah. Wow. Yeah. Oh, yan. Gusto nyo ba to? Oh, comment below. Okay? And then, so I think everything is ready. So again, meron tayo ditong special spaghetti ni Mama Kwatang. Comment below kung gusto ninyong i-feature natin to. And then, crispy chicharon pork belly. And then, yung back ribs, baby back ribs na may braiding. And then, itong niluluto ni Yani na chicken stuffing with wrap up with the bacon and mushroom sauce. And then, of course, yung dessert natin na leche flan, and then the fruit, and then that's it. So, and then, of course, ang lumpia ni Mama Kwatang special. So, sino na bang nakagawa ng lumpia natin? O kaya, let me know naman kung nakatry na kayo dito sa lumpia na crispy na masarap pa, okay? And then, so, comment below na lang kung sinong nakapag-try na magluto. Okay? So, are you excited? Kakain na tayo, guys. Christmas, preparation for Christmas dinner. Okay, I think that's it for this video. Thank you for watching. I hope you like this video, guys. And then, if ever, kung ano man yung gusto ninyong iluluto natin, i-feature, yung spaghetti, or pero itong video ng crispy chicharon pork belly ay coming soon na. Tapos na ang filming namin. Okay, that's it for this video. Sa mga OFW, mga kababayan ko all over the world, from Luzon, Visayas, Mindanao, and then sa lahat ng mga OFW workers, kung saan man kayo ngayon, huwag kayong malungkot, cheer up. Kasi palagi lang na nakasmile, palagi lang tayo maging masaya. Kasi andito tayo sa malayong lugar. Of course, na-miss natin ang mahal natin sa Pilipinas, pero alam ko, yung mga sacrifices ninyo ay para sa kanya because you love your family, right? Okay. Okay, that's it for this video. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Kwatang's channel. Oy, mga anak, kainan na! Alin na, kain na! Ay, salamat! Tebe, talaga ba na crispy ba talaga to? Wow! Sarap! Oh my God! Guys! Sarap! Wait, cordon bleu? Wait muna, no! Doon, hindi ito cordon bleu, di ba?
Cotton red. Oh guys, greet muna tayo ng Merry Christmas. Okay. Ay, muna ito One, mama. Muna ito okay. mama. 1, 2, 3, 4. Merry Christmas! Yeah! Bye for now! Bye-bye! Wow!